Good morning sa lahat. Thank you guys. Update lang saglit. Silipin nyo na yung mga sahod nyo. Andyan na. Nag-update na si Lolo. Katsatroners, puntahan kita mamaya sa LS mo.
Hindi, saglit lang to. 30 minutes lang ako mag-LS. Hello guys, shoutout po sa inyong lahat. Good morning, good morning. Sis Mayan, thank you for coming.
Good morning, guys. Ayan. Ayan, may nagpalipat po. Thank you, thank you. Great remix of DJ John Lopez. Here we go again. Maka-LS nga din, palipa rin din ako. Thank you guys. Bigi-bigi lang guys ha. Thank you so much sa pagtambay. May pangbili ka na ng jowa, Lods. Kulang pa. Kulang pa yan, Lods. Here we go again. Mahal ang jowa, di pa yan kasha. Ibili na lang natin ng kape. Hindi kasi ako updated sa presyo. Bili na lang natin kape kaysa sa jowa. Kasi pag yung jowa, iiwan din tayo niyan. Charot! Umuulan dito sa amin ngayon.
Okay guys, bye-bye na guys. Thank you, thank you. Ayan, maingay kasi may nag-chainsaw dito sa kapitbahay. Kaya di marinig yung music. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much guys. Bye-bye. Shout out po sa nagpakulay. Thank you, thank you. Yeah, happy second month sa atin, Lods. Thank you, Idol Jomery. Ayan, work mode na muna tayong lahat. Bye-bye.